Yun mga boss, disyerto tayo pero uuwi ako. Sabi ko uuwi ako eh. Mas maganda kasi mga boss umuwi kasi madadaanan natin yung mga daan dito na maliwanag pa kaysa naman umuwi tayong madilim na. Oy, medyo may lubak lang konti. Na-miss ko yung ano, na-miss ko yung red sand mga boss. Siguro pauwi natin mga boss ano 40 minutes yung biyahe. Bali po susundo tayo mamaya ng babiyaya ko ng alas 10, dapat alas 11 dito na ako. Madaling hanapin yung etong Istraha. Buti hindi rin lumulubog tong sasakyan ko. Hindi maganda. Ayun, ayos mga boss. Medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag medyo miss rin yung gantong ano mga boss. Bali malapit lang tayo sa airport. Ay airport. Tawag dito sa ano sa yan. Video kunan natin yung sa kabilang side yan. Ay kaso naka-wide pala ako mga boss. Sayang, dun banda yung ano eh. Dun banda yung Istraha. Naka-wide kasi tayo mga boss pero ang ganda. Ganda ng view. Okay, continue na tayo mga boss. Biyahe na. Let's go on the way. Sa kapaborin kasi ako boss na uuwi kasi para matandaan ko na yung daan mamaya. Wala na kasi tayong location ngayon. Bali tinandaan ko lang yung i-exita natin. Yun, sana ma-perfect ko pa rin yung ano na yun. U-turn, exit, pasok. Tapos gate number 2. Yun no, lawak mga boss. Ito yung ano, tinatawag na Thumamah Park. Yan. Yang nasa gilid mga boss, Thumamah Park yan. Ano lang tayo dito, chill-chill lang. Lang yung patakbo natin. Bali dumaan ako kanina sa may airport. Bali mamaya pag susundo ako magre-record pa rin ako kaso sobrang dilim dito mga boss pag gabi. Kasi wala naman kung napapansin nyo dito sa daan walang mga street light mga boss. Dito kasi yung mga ano kumbaga dito na yung mga live wire nila. Yan. Kaya wala kayong makikitang live wire kasi nandito sa disyerto. Sa city wala kang makikitang wire. Ayos, lawak, Thumamah Park. bali title na lang natin tong ano, yung road na o ano natin ngayon, content Thumamah Park. 110 lang yung takbo dito eh. Daming ano, daming naka-hide na camera. Naka ano, nasa ano pa naman, malapit sa halos hinukay na sa lupa. Ito yung ano dito mamaya, problema dito mamaya sa daan. Dito kasi daanan ng mga malalaking truck. Buti naman oh, at least sabi ko sa madam ko, uuwi ako eh. Sabi niya, kung gusto ko raw bang maghintay o uuwi ako. Sabi ko, eh nakita ko 42 minutes, malayo. Pero yung pagkakataon kasi boss na makapag-video-video, yun yung inisip kong magandang oportunidad. Diba? Yun. Lawak. Sarap sana magmotor-motor dyan mga boss. Pwede rin natin itong ipunta sana itong sasakyan. Kaso hindi to ganun ka, wala tong double na ano mga boss. Ay, nakaano nga pala ako kanina, nagset nga pala ako na takbo. Yun, kung may double lang to mga boss, pwede tayong umakyat dyan sa taas oh. Sarap sana. Sayang kasi hindi tayo pwede umakyat, baka mamaya maano tayo, malubog yung gulong natin, yari. Ayan, medyo malapit-lapit na tayo dito yata, alam ko. Tinandaan ko tong U-turn na to eh, pag nalampasan tong U-turn na to, sa una-unahan konti, dun na yung papasukan ko papunta ng airport. Ayan o, dito mag ano. Kaso wala ko doon nakitang ano, wala ko doon nakitang mga driver, kaya siguro mga umuwi rin. Wala rin Pinoy. Kaya mas mabuti talagang umuwi tayo. Lawak mga boss. Yan, may kabayo pa. Dito, pwede kang mag-rent dito ng motor nila. Meron akong palatandaan dito eh, yung mga container truck. Yun, pero mas maganda sana, sa bagay wide naman mga boss eh, pero mas maganda sana pag ganitong nagta-travel ka, may kumukuha talaga ng video. Pero ayos lang din naman to, kasi yung daan mismo yung ano, importante. Pero ganda oh. Ibig sabihin, ito pala tandaan ko maya, pag nadaanan ko na tong mga signboard na tong may danger sign na yan. Ayun, nakita ko na. Ayun, oo, dito na nga yun. Bali, hindi na ako mahihirapan mamaya kahit madilim. Ito na yun. Dito na tayo i-exit. Kaso yung exitan, ayun, kung na, ay, hindi nyo pala kita. Masyadong wide yung camera natin. Yan, dito na tayo. Alpay pass. Yan, ito yung palatandaan natin mga mamaya mga boss. Ayos. Kaso sana yung pagkayang i-upload to sa YouTube, hindi ko puputulin. Full video natin siyang i-upload kahit wala ng wala ng music. Yun, eto mga boss yung ano. Uy, tapat tayo. Ayan. Ganda ng ano. Ganda sana tumambay. Tumambay muna sa gilid. Kaso ang iniisip ko kasi mga boss yung ano. Iniisip ko yung baka mamaya maano sa buhangin yung gulong natin. One way pala dito mga boss. Ah, two way. Bali may kasalubong ka dito pag gabi. Yan. Diyan sila sa gilid. Yung iba nasa tuktok ng ano. Malapit to mga boss sa airport. Dito sobrang dilim. Okay, dito tayo magra-right turn. Pero ano lang dito, sure nyo lang na wala kayong kasalubong. Yun, mas masyadong view, pero pag tinitignan mo tong daan tapos yung ulap, parang refreshing ba? Diba? Oh. Kenta lang pala ano dito kasi salubungan to. Yung ganda mga puso. Parang ganito pag pauwi akong ganito kahit sobrang layo, hindi ako tinatamad. Parang ang sarap mag-drive. Sarap mag-drive pag ganito yung ano, ganito yung tanawin. Nasa disyerto ka. Disyerto. Eto yung real talk mga boss. Real talk, disyerto. Wala talagang building. Palang mga boss, diba? Nasa tapat na naman natin si Aring Araw. Sinira ni Aring Araw yung view natin, ha. Bali na dito na nagtataka yun. Yan mga boss, makikita nyo dito yung lawak ng ano, lawak ng airport. Ingat kayo dito kasi ang mga Saudi hindi dito sanay sa two-way, kaya pa siguro sanay sila sa one-way. Ganda. Kasi akong ano, hindi pa ako nakakabili ng flash drive. Kung meron lang akong flash drive dito sa ano, sa pang iPhone, okay sana, hindi ako nagde-delete. Kasi ang ganda rin ng ibang footage na nakuha ko. Pag pinagsama-sama mo, maganda yung kalalabasan. Si Haring Araw, ayaw pang Ayaw pang tumago, ayaw magtago. Kahit ako nasilaw na eh, paningin ko kulay orange na mga boss. Sana kayo hindi. Ayun, may palanding na aeroplano. Next year yun, makakauwi na kami. Unique Ace, wait lang kayo. Miss na rin kami nung anak namin eh. Kaya kami miss na rin namin. Kaya pag nakauwing Bicol, lahat ng happiness gagawin namin. Susulitin namin yung araw na pag-uwi. Bali, eto yung palatandaan pag nadaanan mo na tong runabout na to. Yun, papunta ka na ng airport. Ayun nga, palanding na yung ano, palanding na yung ito, mali rin yung ano, palanding na yung aeroplano. Nalanding yun sa King Khalid International. Ayun yung King Khalid, medyo malayo po. Dito pa lang mga boss, ang lawak no. Tapos bago kasi napakaagad dito no. Kaya yung mga bago dyan, tapos ano, bago tapos nag-istra agad kayo mga boss. Tapos gantong lugar yung napuntahan nyo. Tapos ang masama, pinauwi kayo. No? Pero hindi naman ganun. Pag halimbawa bago kayo, huwag kayong uuwi kahit pinapauwi kayo. Baka maligaw kayo. Mahirap kang hanapin pag dito ka naligaw mga boss. Sa loob ng city ng Riyadh, walang problema, madali kang hanapin. Huwag ka lang gagalaw sa tinigilan mo basta meron dong exit na pangalan o pangalan ng street, main road. Yun, madali kang mahanap. Pero pag dito mga boss, wala eh. Ano sasabihin mo dito? O, diba? Tapos nagkataon wala ka pang location. Kung may internet ka, walang problema. Google ka lang. Kaso minsan mali rin yung Google. Kaya mas maganda, saka ka na lang maglakas loob umuwi pag medyo may alam ka na sa daan. Pero ang ganda mga boss umuwi pag ganito. Tapos ano, parang tawag dito, parang nai-enjoy mo yung ano mo, drive pauwi. Kaso dito hindi po dito masyado yung ano, medyo may crack yung kalsada dito gawa ng laging truck mga dumadaan dito eh. Dito tayo sa kabila. Nasa left side natin yung ano, nasa left side natin yung tawag dito, yung airport, pero medyo malayo-layo pa. Yun, grabe, oh, ganda yung sunset. Ganyan dapat kanina yung view, oh. Walang araw tapos nakikita yung bitak-bitak ng ulap. Eto dati may checkpoint dito, ngayon wala na. Nag-move yung checkpoint dito, nilagay dun sa malapit sa ano. Kaso merong ano, merong camera. Yan oh. May airplane mga boss. Landing na siya. Yun oh. Ay, kasi hindi niyo masyadong kita. Abulin natin yung airplane. Ignorante tayo mga boss sa airplane kasi medyo ilang taon na tayo hindi nakakasakay sa aeroplano pa uwi ng Pinas. Lagi lang natin siya nasusulyapan pag naghahatid tayo sa airport. Yan, meron na tayong 19 minutes mga boss. 19 minutes plus 20 minutes pa. O, diba? O, mahigit. O, yun. Kumukurbada yung isang airplane, no? Ganda pala dito. Siguro dito ako magbibideo, mga boss. Dito ako tatambay pagkahapon. Ayun, ang galing, oh. Yung aeroplano, kala mo parang tiso pababa. Kasi hindi ko magalaw yung camera, eh. Kwento ko na lang. Ayan. Pababa siya. Uy, lumampas to. Wala, naku. Mali yan. 3,000 yan, mga boss. Bakit? Hindi ka naman yata. Yun, kailangan natin maganap ng U-turn. Dati, walang U-turn. Ano to? Rekta ka pupunta doon. Kaso ngayon, wala na. Kailangan mo na mag-U-turn. Lang tayo, mga boss. Lawak, oh. Ayan, ito tayo sa U-turn. Kabisado ko na pauwi, mga boss. Walang problema kahit madilim mamaya.